Alright, so welcome back guys. This is Ritz, ang taong sa likod ng Kambalas Official Channel. Welcome you all sa ating new episode for today, okay? So alam nyo guys, meron tayong pag-uusapan na mas malupit ngayon, okay? So ang app na to ay tinatawag na taskrabbit. So available po siya sa Android tsaka iPhone, okay? So sa website din pwede diretso. Since nasa laptop tayo, website tayo diretso, okay? So but for that, for the new viewers natin, don't forget to like, share, and subscribe Kabbalas Official Channel, and para sa ma-inform ko po kayo on how to make money online, and of course ideas how to make money online, be entrepreneur, and of course financial literacy. Don't forget to like, share, and subscribe, and share this videos to your family and friends, okay? So diretso na tayo guys, and pag-uusapan natin ngayon guys is one of the best talaga, okay? So make sure panoorin hanggang pinakadulo yung video kasi meron tayong sasabihin yung mga requirements para maka-join ka dito sa TaskRabbit, okay? So but before that guys, pag-usapan na natin kung ano ba yung TaskRabbit na yun, okay? So from the word task, meaning to say, ito yung platform guys na legit, and of course, ang daming reviews po nito. Okay? So tingnan natin sa pinakababa. Okay? So yan po yung mga reviews and mga saying ng mga taong nasan dito sa TaskRabbit. And of course guys, ngayon, pag-uusapan natin ngayon guys. So si TaskRabbit is a platform guys na kumbaga yung mga small task guys. Okay? So sa mga small task na yan is that pag-uusapan natin tulad ng pagkukumpuni ng mga bahay, yung table, 'di ba? Yung pag-change ng bulb o di kaya pagpipila sa grocery para sa kanila. And of course, gagawin yung mga maliliit na bagay lang sa mga task. So usually these tasks sa Pilipinas medyo magaan lang, 'di ba? So ito yung mga task na yan guys, hindi na po yan kaya sa mga taong especially sa mga executive top positions with the big companies tulad ng mga top executives. So sobrang busy po yan sa meetings, and of course every second nila napaka-ano na sa kanila, napakahalaga. So, instead na sila yung gagawa ng pagkukumpleto ng bahay o di kaya pag-change ng ilaw o pipila sa grocery, ibang tao na nila i-ha-hire na tapos bibigyan sila ng pera para sa inyo, okay? So, dollars po ang bigayan dito, and of course, pag-uusapan natin 'yan in a later part of the video. So, 'yan po yung TaskRabbit overall, okay? So, dito naman natin makikita guys yung mga brand, okay, partnered with IKEA. And of course, this sabi na dito is a simple task table desk. Yan po yung isa. Ang pangalawa naman is Mount Tivo TV mirror. Okay, so napakagaan lang pa talaga sa Pilipinas. And clean bathroom cleaner and lift, pag-lift ng upstairs lang. Okay, so di ba, tingnan mo, project is $50 to $100 na. And everyday made life easier. Choose your task by review skills and of course schedule when it works for you. Okay, so make sure pag pumili ng mga task dito, yung kaya nyo lang. Kumbaga, huwag nyong kimkimin lahat kasi baka hindi work overload po kayo and then hindi nyo makuha yung tamang tempo sa pag um, task, okay? So dito guys, meron kayong mga online portfolio kumbaga, okay? So hindi niyo kailangan maging bachelor degree as long as meron kayong complete, 'di ba? Complete may may kumpleto yung kamay o di kaya paa na hindi kayo, okay na kayo dito. Wala na kailangan ibang qualifications pa. And so in the Merit one, we have Go Teams at the fingertips. Yan po yung kailangan natin. And of course, these are the states and of course countries na available si TaskRabbit. Okay? So Arizona, California, Colorado, and other countries we have United Kingdom, Canada, France, Germany, Spain, Portugal, Italy. Okay? So ito po yung yung mga tao na may online portfolio dito sa TaskRabbit, yung mga reviews nila usually 5 star talaga. Ayan, sabi ni Ali T. Wilson is fantastic. So si Wilson is the one who hired Ali. Okay, so ito yung ginawa niyang bagay guys between the task and then and of course longer we want, and that's it. Okay, so that's what you need to do. So kita yung picture, yung babae kinumpuni niya yung mga bagay-bagay dito. And yun lang. Okay, so let's move to the services guys. Ito yung mga services nila o mga iba't ibang mga paraan kung paano kayo magre-rendered service dito. Yan po yung mga napakadaming serbisyo dito sa TaskRabbit guys. Yan, dito, tsaka yan. Okay, sobrang dami po yan.
Okay. So, kayo na po yung pumili dito kung anong gusto nyo guys. And wag nyong, sabi ko nga sa inyo, wag nyong damihan baka hindi nyo makayanan yung mag-overload po kayo sa mga task dito. So, every work dito, dollar na po siya. Okay? Dami niyan. Oh, for example dito, what game day for the help? Wait in line. Sabi ko kanina, wait in line, di ba? And TV mounting. Okay? So, pag ano sa TV, o di kaya sa mga ganito, installation sa TV mounting yung sinabi natin. And of course, we have also spring and chores, organizing service as well, lifting, shifting, build new furniture, and so on and so forth. Okay, sobrang dami dito. Babysitter, dog setter, dug kuno dug, dog sitter. Okay, so ang dami po niyan guys. Kayo na yung malulula dito guys. So make sure kaya talaga sa katawan. Okay, so dito guys, kung gusto nyong mag-avail dito is click nyo lang dito, become a tasker, and didiretso na po yan dito. Yan, earn money your way. So makikita yan, Albany. Yan. So ang dami dito. Then select your area. And of course, self moving. Kung anong magiging task nyo dito guys, yan po yung kailangan nyo dito. And then 30 per hour. So get started. Pagkatapos nyo, hihingan lang kayo ng mga documents. So ito yung sasabihin ko po sa inyo guys. Si taskrabbit actually, available lang po siya sa Amerika, okay? So, sa US lang po siya available, hindi po siya available sa Asia kasi, katulad siya ng Airbnb na international platform. Si taskrabbit guys is usually solely America lang po talaga. Okay? So, ito yung kagandahan guys. Pwede naman kayong kumita dito via TaskRabbit. All you need to do is, pag meron kayong mga kapitbahay, kaibigan, di kaya pinsan na nag-migrate na doon sa Amerika, all you need to do is contact them. Sabihin nyo lang na, hey, buddy, buddy daw. Hey, tropa. Sabihin na, hey, tropa, di ba? Hey, tropa, meron akong, nakita na isang pagkakitaan natin, "Would you mind to be partner with me?" Sabihan mo. Then sabihin niyo lang na TaskRabbit, yung ang gagawin niyo lang is task. So, ikaw yung magko-compile ng mga task niya. And siyempre yung gagawin lang is compile talaga yung task, and then pagkatapos niyan, yung siya yung gagawa. Okay, ikaw yung magco-compile ng mga task na gagawin niya, and make sure meron kayong good communication to each other na ito yung pwede mong gagawa, magagawa mo ba 'to, magagawa mo ba 'yan. So, the information was him, but ikaw yung magiging partner sa kanya, ikaw yung parang virtual assistant sa kanya na magco-compile ng mga task para magawa niya yung mga task, okay? So, it's a win-win situation. For him, mas madali na lang kasi meron yung task list sa ano, and meron din siyang ano guys, meron din siyang task list na nasa kamay niya, and of course meron din siyang ah, meron din siyang organized task list, and ikaw yung mag-o-organize niyan para sa kanya. Okay, so it's very win-win situation guys. So dito na nga guys, makikita natin, you can be your own boss and set your own rates, and yung rates na yan is dollars po siya. So wherever you are, as long as it's dollars, napakalaki po yung pera guys. So I recommend you na kukuha tayo dyan diretso, and of course it's like a business. You know what, business talaga, you need a partnership with each other, diba? So yung mga taong nasa Amerika, yung mga kapitbahay nyo, di kaya migrate sa Amerika, partner lang po kayo sa kanila, and then diretso na yan. Okay, so sabihin nyo lang na TaskRabbit, meron kayong um, app na nakuha na TaskRabbit, then magpa-partner lang po kayo sa kanila. And then you're ready to rock and roll with that one, guys. Okay? So ito yung process nyo, guys. Okay? So magsa-sign up lang kayo. Okay? So build your own profile. Yung sign up guys, make sure yung taong nasa Amerika. Okay? So hindi po kayo ang taong magsa-sign up na ano guys, na diretso. Okay? So magbi-build ng profile and verify your eligibility to the task, and pay your registration fee, which is $25. Okay, so bawing-bawi na yan guys pag madami kayong task, and set your own schedule, work area. Dito kayo papasok, magsiset kayo ng schedule para sa kanya, and then once okay sa kanya yung mga task na yan, okay, schedule, and then start the job. Alright,
So, gano'n lang kasimple, wala lang ibang patumpik-tumpak pa, dire-diretso na 'yan. So, all you need is to have a partner and of course, download the app taskrabbit and, have a communication to the person na nandun sa US and then definitely mag-work po siya sa inyo, okay? So, make sure yung dalawa kayo is meron kayong tiwala sa isa't isa para dire-diretso yung ano guys, dire-diretso yung ano natin, dire-diretso yung of course, yung business, 'di ba? Okay. So, I think that's all for today, guys. Thank you so much sa lahat. And of course, share this your one for family and friends. Don't forget to like, share, and subscribe to Kabbalah's official channel. And have a great day. For more info, don't forget to like, share, and subscribe to Kabbalah's official. Thank you. Have a great day. Bye-bye.